few moments later. Ay. Guys, ano okay pala? May taglag-lag. Pinakita ko lag-labs. Sarahan. Yun. Okay pa. Kinuha ko. Yeah. May labs na tayo. 5 minutes later. Ano yung video video 1 hour later. so punta tayo sa taas, sa pinakataas sa tent ko. Ang ginagawa po namin, nagkakabig po kami. Minagyan po sa kuya. Ginagawa ni kuya. Sabi tayo dun. Sabi tayo kuya. So sa taas. Yung nagpapakita ko sa inyo. Kung ano ang pangaraan na makakit po. Gawa ng isang mansion o apartment or isang hotel. No? Tara. Ito po ngayon na ginagawa po namin. Nagkakabig po kami. Or walling. So, hindi sila gumagamit ng mga hollow blocks dito guys. Pagawa ng apartment or condominium. Or tawagin dito sa Parin mansion. Nagamit. Lahat pa buhos. Buhos lahat yan. So guys, dito na sa tuktok. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Nakikita nyo. Yan. Yan, naka-ano siya sa forma. Forma. Yan po, yan. Yan. Yan po. Yan natin. Yan. So nakikita nyo ngayon. Nakakabilat. So walling lang po yan. So ginagawa ko ngayon yun ang kabila. Pagawin natin. A few moments later.
1 hour later. So guys, tapos ko na po siyang kabit. Yan, ako nakakita niya sa likod. Yan. Wala na ng donuts niya. Kalagit na ng donuts mga karas. Mamaya-maya. Tapos na po ito lahat. So, uwi kami ng maaga. Yari Jiri. 5 minutes later. Yan. So, perebeta. Yung perebeta po yan. So, mamaya, patapos na po kami. Yan. So, ulit lang po yung gamer. Ayun. A few moments later. Yan po sa ngayon yung mga update na nag-present. So, I hope na nag-enjoy po kayo. So, gusto nga po kayo. Hindi akong banap. Pag nag-construction kayo dito sa Japan, so at least meron na kayo hindi. So, I hope na matutunan ko. So guys, back to work muna tayo. Kami ulit.